What's up guys? So ang vlog natin for today is sa project street bike natin, si Twinkie. Gagawin natin siyang Thai concept street bike. So naisip ko palitan muna siya ng hand grip kasi medyo luma na. So papalitan natin siya ng domino na hand grip. Yan. Class A lang na domino guys kasi kapos pa tayo sa budget. So install na natin. Before that, gamit muna tayo ng cutter para alisin yung dati niyang hand grip. Yan. Install na natin guys. Yan. Dito for throttle and dito sa clutch side. Walang tayo ng langis guys. So ayan guys, na-install na natin. Then next is yung alisin natin yung grab bar.
So ayan guys, na-install na natin yung hand grip at saka naalis yung grab bar ni Twinkie. Wag muna nating alisin yung side mirror kasi baka mahuli tayo. Daily use na street bike lang yung gagawin natin. Then abang-abang muna sa mga future vlogs sa mga scooters at saka dito kay Twinkie. Then like, share and subscribe sa aking YT channel, JPY Moto. Peace out.